here. In today's video, magluluto tayo ng cauliflower rice or cauli rice or fried rice. So if you're interested, just keep on watching. Cauliflower rice ay isang alternative sa rice or kanin. So instead of kanin yung ipanis mo sa ulam, ito na lang yung cauliflower rice. So guys, ito ganito kalaking cauliflower is worth 40 to 45 pesos only. Bakit napakamura dito sa amin? Kasi nga, merong isang lugar dito or town na nag-produce ng cauliflower. Ang town na yan ay tinatawag na Leon. So, if you have a chance to visit Iloilo, don't forget to visit Leon. Leon is the capital or the summer capital of Iloilo. So, napakaraming cauliflowers doon. Makakabili kayo sa murang-mura lang. Nag-promote na ako. So guys, cauliflower is very high in fiber, so low calorie, low fat, at cholesterol free. So napaka-perfect sa mga nagde-diet. Let's get started, and here are the ingredients sa pagluto ng cauliflower rice. Ito na yung nagidgid natin na cauliflower. Ilagay ko lang siya sa bowl with tissue para ma-absorb na yung tubig. So, i-transfer ko na yung init ko na cauliflower para ma-absorb yung tubig. Yung iba naman guys, tatawag ko yung yung pinipigaan, yung parang pinipigaan yung tubig. So, ito na masyadong dry. So, yun, lalagay na siya para yung ibang tubig. Kapag hindi natin yung mga kaptok, ito, onion, saka yung mga ingredients, ito lang muna siya. And then, yan, tayo. So guys, let's do that.
ito guys, good for 3 to 4 servings na siya. So actually, dito 4 kami kumakain. So good for 4 servings na para na to sa aming 4. So, dito. Mauna na akong kumain sa kanila kasi may perfect. Ilagay ko dito. At meron din akong sabaw na bangus. So, kain na tayo! Let's eat! Sarap. Hindi mo malalasahan yung cauliflower. Parang rice lang din siya. So, thank you so much guys for watching. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification button para maging updated ka sa iba ko pang videos. And if you tried already cooking this cauliflower rice, please comment below ano yung mga suggestions nyo or iba pang mga gulay na i-add natin sa cauliflower rice. Or if you have any twist, comment below. Bye-bye!